Ayan po. Ayan, hanggang yan lang ang kaya. Ganyan lang po talaga. Hindi nyo kaya idiretso dahil sa operation, no? Ano ba Oo. natin? Ayan. Natataas-taas Yan na na. naman. Ayan. So, kumusta po yung ibang ano pa? Ano pa pang masakit? Tuhod, no? Tuhod, yung parang bone ko siya ganito, yan ang usually sumasakit. Parang bugbog yung katawan niyo. Oo. Tapos yan, sa may likod. Ayan po. Sakit yan. After po ng ating TheraBiol ay i-blow po natin yung mga pain na sinasabi nyo. Gamit po yung iThera Pro. 3 minutes na. Ayan. Sige po. 3 na lang ba?